Hi guys, good afternoon everyone. Once again, me and Cerebel. And for today's video guys, I will show you nga magtanom ta og mga buwak. Kani laging uso og buwak na nakoy daghang igtanom may nangalawos na. Na ni sidyang itanom kay enjag mga matay na ni. Mananom tag buwak ron. Tara. Ito yung soil natin. Yan. Soil na mataba yan. May sodas. May halong sodas yan. Tsaka ito. Dagami. Lata nga. Kuan. Rice to. Yung mga halaman natin. Tapos yung mga gamit natin sa pagtatanim. Ayan. Gamit. First of all, hiwalayin natin ito para malalaman natin kung ilan ang gamit nating kaang. Ayan. Lagay natin dyan kung ilan ang kailangan nating kaang. Ito pa. Sila ito, tapos pag ano na lang natin yan, hindi na natin muna hihiwalayin para hindi maraming kaang ang ating gagamitin. Pero pag magkasya naman sila doon sa mga kaang ko na yan. Huy, hala. Tipo na ni tanana. Magtanim hindi biro. Maghapon na kayo ko. Di naman makaupo. Di naman makatayo. Tapo, magkasiga. Kamu nalay. Dito ra na, hinatag ra na. Kinuha ra na daadtos kuan. Tapo, galing nga. Yan. Mga bigay lang ito lahat. Binigay lang ito lahat. May nagbigay sa akin eh. Ito lang ba talaga? Mabuhi pa kaha ni. Unsa man ni si Jaday? Misli to? Murag misli. Diyan muna siya. Tapos itong mga to, meron pa ako doon eh. Bawo, minsay mga nga naning mga tanim ma. Gamay raman di ay ni. Tapos may tubig. Diba na itong tubig. Ayan. Ilang kaang lang? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, Dan? 15. Diba? Ato na, usaha tayo mo. Dako, mana mo. Kato? No. Pwede bang guna ni mo duha o? An mana masaha-saha ma. Bigyan na mo? Dinsan din yan. Pagnyat din. Sampung butaan. Is aw lang to aday. Tapos, among gibayan. Naman po si Japon untay. Parang nga mabutangan pa si Japon masabat. Like mga taig-gabaw. Animal manure.
Ay, nahulog. Very simple. Very simple na gawain. Tapos na. Tapos na siya. Ganun lang siya pag-is. Aga, nakita ang dagang lubot ni tawad ko. Ang siya pa yung makitaan. Lisod ko na pag-it makita. Ato pag samok-samok diha kay kung gusto kag mupudje ko anay mong bay. Kapag mupudje ka ng bay. Di mo punon day. Di. Ako pa man nagsigang tangan ko. Diyan na natuto na. Na po yung... Hala, ay ka naman. Dragon face. Kami mag-igo, di ba? Me, congrats. Isang cracker congrats. Away. Angay kami ga live tang. Live. Ga live. Shush. Ayan na yung mga pananim kong natapos, guys. Medyo marami-rami na rin sila. Yan. Pag na okay na yan, tapos may bibili. Yan. Ibibinta ko yung mga yan. Kapag may bibili. Sila ba nga strawberry? Yun na lang po. At Doon sa Taytay Doiro. yun na lang po mga kaibigan. Sana'y nagustuhan nyo ang video na ito. At kung nagustuhan nyo naman, pakilike at mag-comment kayo sa baba. Salamat nga pala sa aking mga subscribers. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, paki-subscribe na lang po. Salamat sa panunood. Shoutout pala kay Rebags at kay Jinil Official. Salamat sa pagtangkilik sa aking mga video. Magandang gabi. Thank you for watching. Bye-bye.